Happy Easter Sunday po guys, no, sa ating lahat po, no. So nandito po tayo ngayon sa Barangay Leong Church po. So aatin po tayo ngayon ng second mass po ng Easter Sunday. So which is papunta pa lang po kami sa simbahan po. So kung napapansin nyo, sobrang tindi na po talaga ng init dito. So after po dito guys ng second mass po ng Easter Sunday, at isusunod na rin po dito guys yung binyag. Dito rin po kasi guys bibinyagan yung dalawa ko pong pamangkin. So sabay na po silang bibinyagan po dito. So yun nga po guys, first time po ako dito nakapunta po sa church na ito. Kaya sobrang saya ko po guys, no, nalakatin po ako dito sa second mass po ng Easter Sunday po, no. So nawa po ay pagpalain po tayong lahat sa kung may kapal po, no. God bless po sa ating lahat po.